Inirereklamong poultry farm na Umano'y Sanhi ng Sandamakmak na Langaw sa Malasiqui, Dumepensa. Para po sa detalye ng balitang lokal niyan, pakinggan natin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Dumepensa ang caretaker ng inirereklamong poultry farm sa bayan ng Malasiqui ukol sa mga reklamong sila Umano'y Sanhi ng Sandamakmak na Langaw sa ilang barangay. Ayon sa isang panayam sa caretaker nito, nagsasagawa sila umano ng mga pamamaraan upang hindi kumalat ang mga langaw at makontrol na nila sa loob pa lamang ng poultry. Ang nasabing poultry farm kasi sa Aliaga ang itinuturo ng ilang residente sa nasabing barangay at katabi nitong barangay na Malimpag. Samantala, nakatakda namang tunguhin ng Sanitary Division ng RH sa bayan ng Malasiqui ang lugar upang matiyak na nagko-comply ang mga ito. Panawagan ng mga naapektadong residente at opisyal ng barangay na magawa na ito ng paraan dahil ilang taon na umano nila itong pinapasana. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.